Hi guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Narito ulit tayo sa ating latest sa ating panahon. Ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Hulyo 18 hanggang 20, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisahan natin ang ating GraphSat. Ito po yung ginawa natin kakahapon, kagabi, at ito ay valid na yung araw nito ng Lunes. Nanatili pa rin ang mga malalakas na thunderstorms dulot po ng La Nina sa malaking bahagi po ng ating bansa. Ang area nito ng mga thunderstorms sa mga oras na ito ay nagiging surface trough na po. Ito po ang area na kung saan ay bumababa po ang atmospheric pressure. Hindi naman po siya tunay na low pressure, but ito po ay elongated. Kaya habang wala po siyang closed circulation, sabog yung kanyang circulation, ay tinatawag po natin ito na surface trough. Or pag nasa US kayo, tinatawag po dyan mga easterly waves, tropical waves. So, iba-ibang parameters po ang tawag dyan sa iba't ibang bahagi po ng mundo. Samantala, dito po sa may dagat China, sa may dagat Pilipinas, sa kanluran bahagi po ng dagat Pilipinas, nandyan pa rin yung mahinang habagat. Magbibigay po ng pabugso-bugsong ulan dito po sa may bahagi po ng Calayan Island Group, Spratlys, Scarborough, Panatig Shoal, at apektado rin po ang Batanes, Mabuhay, Cubao Islands. Although magandang panahon, pagdating po ng hapon ng gabi, inaasahan po ang mga pagkulog at pagkitlat o mga localized thunderstorms. So, araw-araw po, inaasahan po natin yan dahil po medyo nasa 70% na yun ang epekto ng La Nina. Kaya patuloy pa rin po na above average po ang ulan natin kada buwan dito po sa ating bansa kahit na walang bagyo. At ito po ay nagbibigay pa rin ng pagbawas po ng tropical cyclone formation sa ating lugar dahil po sa La Nina phenomenon. Kaya mababa po ang mga presensya o mga frequency ng mga tropical cyclone formation dahil po sa epekto po ng La Nina phenomenon. Compared sa US, kapag may La Nina, mas marami ang bagyo sa kanila. But sa atin naman, pag El Nino at neutral o normal ang climate, dyan po dumadami ang bagyo. So, inaasahan po natin na yung taon, nasa less than 20, mga 15 or below, ang inaasahan pong tropical cyclone formation na magpo-form pa sa Pilipinas hanggang sa buwan ng December. So, inaasahan po natin baka 10 o 12 pa mga tropical cyclone ang inaasahan pong papasok o maumuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa labas ng ating bansa, meron pong surface trough po dito. Hindi na po ito inaasahan magiging bagyo pati o low pressure pati itong nandito sa may Pilipinas, at meron pang isang maliit na surface trough sa may Marshall Islands. Naka-embed po sa isang mahinang ITZZ all the way across southern Micronesia. At ito po yung fast animation. So nakita po natin itong mga kaulapan ng thunderstorms. Mayroon pong nabubuo po ditong surface trough sa may area po ng Mindoro, Central Luzon, pababa po sa may Palawan, Western Visayas at Mindanao. So ito po yung sa area po niyan along its periphery, mga malalakas na thunderstorms magkapaulan po hapon-hapon o gabi sa mga areas po ng bansang Pilipinas. At meron din po dito isang surface trough yung nandito po sa may Palaw ay nalusaw na po. At meron naman po dito panibago sa may south of Guam, but hindi po ito inaasahan lalakas. Ito po yung zoom in satellite animation. So mga oras na ito na yung hapon, umpisa kaninang alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon ay inaasahan po natin itong mga thunderstorms na ito ay dulot pa rin ng surface trough na namuo. Ayan po. So, bibigay po dyan mga ulan, mga thunderstorms. Huwag niyong kalimutan, magdala ng payong, kapote, at mag-ingat po sa mga kidlat, mga flash floods at landslides kapag meron pong malalakas na thunderstorms na dumadaan po sa mga lugar ninyo. Okay? At ito po yung rain forecast, sunod na 3 araw hanggang sa Huwebes. Bukas po ng hapon, Martes, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Gayon din po sa darating pong Miyerkules. Although ang Kabikulan ay medyo mababa po ang tsansa ng mga thunderstorms, hindi po rin natin inaasahan yung mga maliliit na thunderstorm na mabuo sa mga lugar ng Kabikulan. Malakas po ang thunderstorms po sa Wednesday afternoon sa may gitna ng Luzon, kasama po Metro Manila at ibang portion ng Calabarzon. Dito rin po sa may Central Visayas. At dito rin po sa Western Visayas, sa may Bacolod, Iloilo, Panay, Negros, Guimaras, as well as sa may Mindanao. So, inaasahan po natin mga localized thunderstorms. Pagdating po ng Huwebes ng hapon, meron pa rin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Mas magiging more frequent sa may Zamboanga Peninsula at sa Davao Region. Okay, meron din mga malalakas na thunderstorms sa may Benguet, okay, La Union area at Pangasinan at ibang portion po ng gitnang Luzon.
So yan po ang ating forecast sa ulan. At yung rainfall accumulation forecast naman po hanggang sa Huwebes ay inaasahan po halos sa buong bahagi po ng ating bansa. Medyo mapulang-mapula. So yan po. Ibig sabihin meron pong 40 to 50 millimeters na mga ulan na inaasahan hanggang sa darating pong Huwebes. Hapon-hapon po yan o early evening. Dulot na po yan ng mga localized thunderstorms. At sa wind at pressure forecast naman mula sa European model, courtesy of wind.com. Bukas po ng hapon, Martes, inaasahan po natin na may light winds mula sa Timog Kanluran, sa may Mimaropa, Western Visayas, at southeasterly winds naman po o Timog Silangan na hangin dito sa dulong hilagang Luzon, kasama po ang Batanes. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin po yung light southerly to southeasterly winds sa dulong hilagang Luzon at kanluran bahagi po ng northern at central Luzon. Samantala po ang inland areas po ng Luzon, Visayas at Mindanao ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. At sa Huwebes ng hapon ay magiging mas hihina po ang hangin, okay, sa Pilipinas, lalo pang magdi-decrease, lalo na po sa may dulong hilagang Luzon, hihina na po ang hangin mula sa Timog Silangan. But ang inland areas po ng ating bansa ay magiging napakakalmado. Although may mga paiba-iba pong direksyon ng hangin, lalo na po mayroon na po mga localized thunderstorms na mabubuo sa area po ng ating bansa. So again, uminom ng maraming tubig dahil medyo mainit po ang panahon sa susunod na 3 araw, lalo sa umaga hanggang tanghali. Keep hydrated po tayo para hindi tayo maapektuhan po ng mga heat stroke. Okay, so yan po, dyan muna natin itatapos ang ating update at babalik ulit tayo sa Miyerkules para sa ating latest situation sa ating panahon dito sa bansang Pilipinas at karatig pook. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv or youtube.com/MrTyphoon. Click the notification bell para updated po kayo at i-like niyo ang ating videos na pinapalabas dito po sa ating YouTube channel. At sa ating Facebook naman po, sa facebook.com/MrTyphoon, huwag niyo rin kalimutan mag-support sa ating mga videos. I-click lang po ninyo ang mga stars. And also, i-bookmark ninyo yung ating Facebook page, MrTyphoon.com or facebook.com/MrTyphoon para updated po kayo sa anumang lagay ng panahon sa ating bansa at sa Western Pacific. Again, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. See you again on Wednesday.